Ang top secret mo? Isa po akong OJT and nagkaroon po ako ng relasyon sa manager po. And dala ng mga tuksuhan, parang napunta po siya sa totohanan. And nung nahuli po ng management ng company, terminate po kami. May asawa at anak ba itong si manager? Yes po. Alam mo ba yun nung una? Alam ko po. Pero hiwalay daw po siya. Lagi niya po akong dinadala ng pagkain. Lagi po kaming kumakain sa labas tuwing lunch. At inaabangan niya po ako kapag uwian ko po. Binibigay niya po ako ng pera na hindi ko tinatanggap, pero ayaw niya po na hindi ko tanggapin. Allowance ko po. Nasa 1,000 po. Hinuhulog niya po sa gamit ko. May boyfriend po ako. Kakahiwalay lang din po namin. Bali, tinatago ko po sa boyfriend ko lahat ng nangyayari sa opisina. Nanlamig po ako kasi hindi ko na po kayang lokohin. Kasi po nakikita na kami sa labas ng manager. At lumalim na po yung nararamdaman namin sa isa't isa at may nangyayari na po sa amin. In love po ba ako o kailangan ko lang siya? Dahil tinutulungan niya po ako sa pag-aaral ko. Sino dito ang merong mga kilalang intern sa kanilang pinagtatrabahuhan? Ikaw ba ay intern o meron kang kilalang intern? Minsan ba nahulog na rin yung loob mo sa isang estudyante na nagte-training sa pinagtatrabahuhan mo? Kung nahulog ang loob mo, ang tanong, nilandi mo ba? Hinarot mo ba? Oo, no. Sabi ko na nga ba eh. Alam mo, kabisyo, malaking kasalanan yun. Pwede talaga kayong ma-terminate kapag napatunayan na meron kayong relasyon ng estudyanteng nagte-training sa loob ng kumpanya. Pinagbabawal ang manager-intern relationship. Actually, okay lang naman sana eh. Basta sa labas. Charot! May darot! Basta sa labas ang ugnayan ninyo. Let's say, natapos na siyang mag-intern, nakagraduate na siya. Parang okay yun eh. Meron akong mga kilala na nag-succeed ang kanilang relationship dahil inantay nila ang tamang oras. Inantay nila ang tamang pagkakataon. At higit sa lahat, hindi sila pumapatol sa merong mga sabit. Tsaka lang din naman kasi nagiging komplikado ang isang relasyon o sitwasyon kapag may mga sabit ang mga taong pinag-uusapan. Kaya kayo, mag-iingat po kayo, ha? Sa mga estudyanteng nakikinig dyan, alam mo na maraming tukso sa paligid at marami mga tao sa pinagtatrabahuhan mo, pinagtitrainingan mo, o sa mga kumpanya na hustler mambola, napaka mabubulaklak, magsalita. And the next thing you knew, kinuha na yung bulaklak nyo. Charot! With harot! So yun lang naman kabisyo, doble ingat. Pakaisipin mong maigi ang magiging aksyon at desisyon mo dahil ito ay makakaapekto sa iyong kinabukasan. Kung maganda ka, sexy ka, nag-aaral ka, gamitin mo ang ibinigay ng Panginoon sa magandang paraan. Kung maganda ka, gamitin mo yung ganda mo para magkapera ka. Mag-model ka, rumakit ka, maging digital content creator ka. Maraming paraan
para magkapera. Na hindi kinakailangan maperwisyo ang karakter ng isang tao. Buti na lang pala, saktong ganda lang ako, no? Charot! Uwidarot! Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, magkasama tayo. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rocketera. At ito talaga maganda. Ang patikim ng Spotify Philippines Top New Podcast of 2024. DJ Rocky's Secret Files. Sabay akong iniwan ni mama at ng girlfriend ko. Grabe naman yun. 2 taong mahal mo sa buhay mo, 2 babae sa buhay mo, bigla ka nalang iniwan. Bakit kaya iniwan ng girlfriend ng ating SF sender itong sender natin? At bakit naman kaya lumisan ang nanay ng sender natin? Well, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling niyo po ang inyong Basta Princess DJ Rocketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Patay po ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.